Ano kaya nasa loob nito, no? Tingnan natin kung ano yung nasa loob nito. Alright guys, simulan na natin to. In 3, 2, 1. Hello mga Pops, my name is itong at welcome back again sa another vlog ko na naman. Yun, so alam nyo guys, may dumating na box. Hindi ko talaga expected na darating to today. Pero since sabi ko, since nandito na to, at sabi ko, i-vlog ko na lang to para makita nyo kung ano yung nasa loob nito. Makakapa ko nito from Nike. Yan. So, tingnan natin kung ano tong box na dumating. At, yan box natin. Talaga, ang box talaga. From delivery. Target neutralized. So, sabi lang dito, pull for freshness. Nasira na rin pala. Anyway, sige, sirain na natin. Ito pala itong bukas nito eh. Yan. Okay. Yan. Ibang klase yung box ng Nike. Sa gilid yung bukasan. Eh, guys, isa na naman pong Air Jordan 1. Let's open the freshness of the box. Right. Tango down. And it is the pine green. Box na natin to, di ba? Ayan o. Woohoo! Alright! Guys, hindi na po ko magpapaligoy-ligoy pa yung box ng Air Jordan 1 na mga grand releases or general releases, kung naman ibig sabihin ng GR. Yan po, wala naman po pinagkaiba. So let's go on to the pair itself. Yan, ito na. Okay, close up look oh. Diba? So let's go a little bit closer for the para makita nyo. Target neutralized. Yan. So yung uppers Jordan 1, ano to, talagang tumbled leather to, as in halos lahat ng parts. Okay, sige, let's have a closer look. Kikita nyo yung material dito, tumbled leather for both. Ito hindi masyado, pero to sobra. Dito hindi masyadong tumbled yung leather. Tumbled din, pero ito grabe to. Ayan o. Diba? Pati sa heel. Yan. O, ganun din o. Tapos, toe box o. Right? Pero yung pagdating dito, yung sa toe box part, iba na yung material. Hindi siya tumbled. Tango down. Leather siya pero smooth lang. Tapos dito rin. Notice the difference of this one. Pakita ko yung close. Notice the difference of this one. Tsaka ito. Right? Something to look at, guys. Ito tsaka ito, magkaparehas ng tela. Smooth leather siya. Tapos ito, talaga to tumble talaga. Yan. So, the Jordan logo, kakaiba. Itim. Yan. Tapos diba? Kakaiba. Nakita ko na itong material na to sa Rookie of the Year. Itong nandito. Parehas na parehas sa Rookie of the Year. Tsaka ito. Parehas na parehas sa Rookie of the Year, pero iba lang yung detail. Ito medyo tumbled yung leather, pero leather siya. This yung Nike Air. Kita nyo guys? Yan, have a closer look para makita natin. So something to look at pag gusto nyo mag LC. Nothing special sa loob. Regular yung loob. Tapos yung tang niya black,
simple-simple, you know, walang kaarte-arte, basta yung colorway niya, colorway ng Boston Celtics. Ayun, pero magaling yung ginawa nila dito sa pula na extra lace. Panalo kasi nakita na ako ng ganyan nasuot to tapos pula yung lace. Ganda tingnan. Yan, so ito yung left shoe. Yan, talaga grabe yung pagka-tumble nito. Yan, so diba, sabi ko sa inyo smooth part. Ikot ko na lang para mas madali. Wala namang pinagkaiba sa iba. Ito sa kabilang shoe. Target neutralized. Alright. So, yan. Napakabilis na unboxing. Walang kano-ano. Tapos kagad yung unboxing natin, guys. Anyhow, another pair na naman na dumating. So, I am glad nakakapa ko nang walang kahirap-hirap. Yun. At, alam mo yun, nung una hindi ko appreciate yung kulay Tapos, may nakita ko lang siya. Tapos may nagsabi sa akin. Tapos chinek ko, buti may size pa ako. So, hanggang pag mga GR talaga nakakuha ako ng SRP. Pero pag hindi, olats tayo. Diba? Sa collab naman Pero anyway, masaya pa rin ako. Nakakuha ko ng SRP price. Sa mga nagtatanong po guys, ang SRP po namin dito sa UAE mahal, mas mataas kaysa sa Philippines, or if you're in the US, the price here is way above. It means that it range up to 11,000 pesos. Diba? Taas, diba? Normally, ang nakikita ko, nire-resell na lang to ng mga 10,500, tapos mataas pa yung nabili ko. Bakit nga ganun? Siguro dapat ba hindi na ako bibili dito na pag mga GR doon na lang sa Pilipinas, di ba? O dyan sa Pilipinas, sa inyo dyan. But anyhow, yan, masaya pa rin ako. Nakakuha ko ng pair. Yan. Guys, yan. Simple-simple. Napakabilis. At ayun, maraming salamat po ulit guys at patuloy na pagsuporta at pagpanood ng mga vlogs ko. At sana nasiyahan kayo sa munting unboxing na nakita nyo today. Hello mga paps, mga peeps. So ayun, so for today, may isa na naman po tayong announcement na gagawin. Ito po yung announcement ng winners dun sa last vlog ko. Kung naalala nyo po yung vlog ko dun sa unboxing ng Obsidian and Jordan 11 breads. So said na mamimigay ako ng 2 cups. But apparently, actually, 2 cups naman talaga. Isang Dxbs OG cup na black at isang basketballist, Filipino Heritage New Era cup. And unfortunately, target neutralized. Nanenok yata yung cup ko na na Dxbs OG. Hurts. Alam mo, excited ako pamigay yun cup na yun. So, wala, hindi ko na makita kung nasaan. Alright, so anyway, matutuloy pa rin naman ang giveaway, pero syempre Dxbs pa rin. This is just to give a shout out to Dxbs. At ayun, pamimigay lang itong also VNDS na OG version, pero fitted cap siya. At kasya to sa mga head sizes na 714 to 758. So, kasi stretchable siya. Alright, so ito mamimigay ko. Tsaka tuloy pa rin po pamimigay natin ng New Era Filipino Heritage. So, this is VNDS, this is brand new. Alright, so ayan, tuloy na po natin ang ating giveaway portion. Ayun, so sabi ko na hindi na po ako hindi ako magka-cut, diretso po natin. So, eto po ang mga qualified na mga
subscribers natin, guys. Yan. So, isa-isahin ko po si Aling Vicky, Billy Obaldo as always, Mark AJ Carl as always, Jack of all trades, Louis Vinegas, Kil Jamir, Axel Avancena, Error Oliver, Henry Cole, Sam Manuel, Jan Huadera, Louis Paras. Ayun. So guys, stay tuned. At abangan nyo guys, baka isa kayo sa mga nanalo so napakadali lang po ng mechanics ng always ng vlog ko. Just to watch the vlog, answer the question, comment down, subscribe. Ayun. So patindi po yung mga giveaway natin, pero as of now, ito po muna ang gagawin natin at mamimigay na po natin to. So uunahin ko po muna yung Dxbs fitted cap. OG rin to, from Dubai Sneakerheads Group. So just to tribute dahil dito talaga ako nasimula. And ayun, Dxbs guys, shout out to Dxbs members and admins, sa lahat. Okay, let's do this now. Alright? Okay. Simulan natin dito. And okay, kinakabahan na naman ako. Pag mga ganito, kinakabahan talaga ako. Ready? And let's spin it. Alright! Sino kaya? Swerte nanalo! Tamrola! Sino kaya? Grabe all! Mark AJ Carl! Bro, nakakadalawa ka na sa akin. Mark AJ Carl. There we go. Mark AJ Carl. Ayan, screenshot ulit natin to. Woo! Woo! Puso ko. Mark AJ Carl, congratulations. At mapapasayo tong Dxbs fitted cap. Kasyang-kasya sa ito, papi. Pares mo dun sa napalalunan mo last time. Maraming salamat sa tuloy na pagsuporta, pagnood ng videos ko, Paps. At ayun, kayo guys, yung mga please do share this. Ayun, may makilala kayo na mahilig sa mga freebies giveaway, tsaka mahilig sa mga sapatos, streetwear, and whatever. At baka sila na masusunod na manalo. Okay, susunod! And itong malupit. Ito malupit. Alright? This is a brand new era Filipino Heritage Cap. Limited edition to guys. Tumabas to sa Philippines na nabili ko to online. Ayun. So dahil ito yung pasasalamat ko sa inyo guys sa tuloy na pagsuporta, pagpanood ng mga videos ko. Just for me to give back as well. Ayun na. So kaya ginagawa ko to. I mean, at least it takes an effort, di ba? To just watch my video. Sa daming YouTubers dyan na gumagawa nito. So I do appreciate guys lahat yung pagpapanood nyo doon sa ano ko. And abig sa inyo, palupit to guys. Bibiglain ko na lang kayo. There we go. Now, para dito, alright, para dito, in another spin, sino kaya mananalo nitong napakagandang kapta to. Ready, and go! Drum roll! Come on! Sino kaya? Ano yan? Grabe naman. Sino yun? Grabe naman pa-suspense nito. Grabe naman. Kil Jamir! Ayun, Paps. Mukhang swerte ka, Paps. Kil Jamir. Last time na sabi mo, munti kang huminto sa'yo. Eto na. Ay, namatay. Ayun. Eto na, Paps. So, I will screenshot this for you. Yan. Paps Kil Jamir. Congratulations for winning the only Filipino Heritage Cup NBA edition to, kung hindi ako nagkakamali ano makakita dito? Yeah, Filipino Heritage Black. Ayun! From New Era. Alright. Shoutout sa New Era. New Era Philippines, New Era Worldwide. Sana biyayaan niyo ako ng mga lupit. Ayun guys, so
maraming salamat po ulit sa patuloy na pagpanood sa videos ko, and keep on watching guys, keep on following, please do subscribe, you can join, everyone can join, share this video, tapos encourage your to join kasi masaya yun. And subscribe, click the notification bell for updates ng videos. Again, ako po si Uz at maraming salamat po. Nag-enjoy kayo sa another unboxing and sa giveaways natin for today. And this is Uz and this is Uzi, and I'll see you guys next time. Goodbye guys. Ciao. Okay, paano tayo? Exit 1, 2, 3, go.